Hi guys, nandito tayo muli sa kusina ni Superdad. May bago tayong menu for today is beef broccoli with chicharon. Yan guys, abangan nyo. May ibang luto to. Ako lang yata magluluto ito na with chicharon. Pero alam ko wala ito. Pero hindi lang natin. Alam ko nang pag sa gulay, lahat ng gulay pag naluto, hindi naman masama. So guys, keep on watching. Ayan guys, ito na yung ating baka na pina-slice. 1 kilo to guys. Pero bago natin lulutuin to ay mamarinate ko muna ng 3 hours para medyo masarap. So ayan guys, gagawa tayo na pang marinate. Lagyan natin ng soy sauce. Yung tansya-tansya lang yan guys. Tapos lagyan natin siya ng oyster sauce. Tansya lang din. Tapos lagyan natin siya ng paminta. Ayan. Tapos maghiwa tayo ng 1 lemon. Kalahati ilang lemon guys. Ang ilagay natin dyan. Yan, halo-haluin, halo-halo. So ayan guys, so ilagay na natin yung ating natimpla na soy sauce, lemon, paminta, oyster sauce. So guys, dagdagan pa natin siya ng paminta. Alam niyo guys, yung paminta pag marami, nakakatulong din ito sa pagpalambot ng karne. Guys, dagdagan pa natin ito siya ng bawang para mabango siya. Pag in-overnight mo, ay 3 hours na babad lang ito. So yan guys, lagyan pa natin siya ng magic sarap. Para babad na talaga siya para pumasok yung sarap niya sa karne. So ayan guys, itong 1K na baka, kalahati lang dito ang iluluto kong beef broccoli. Siguro next day, ang iluluto ko naman dito is beef stick Tagalog. So yan, abangan nyo guys. Start na tayo
gawa ng mga gulay. So ayan guys, nandyan chicharo, sibuyas, bawang na chop at bawang na may bawang din na buo. Yan guys, kasi masarap yan sa akin. Kinakain ko yung buo. At ito yung ating broccoli. Ito naman yung ating beef. Ito yung namarinate na natin. Namarinate ko na ito kanina. So, okay. It's cooked. And of course, gagamitin dito ng liquid seasoning, paminta, at oyster sauce, at mantika. Ayan guys, mainit na yung ating lagyan na natin siya ng mantika. Yung gawin guys, pan-fry na natin itong broccoli. So ayan guys, isama na natin itong chicharo. Lagyan natin siya guys ng iodine. Takpan pa. Para lumasa na siya dyan. Yan guys, okay na yan. So, lagyan na natin ito. Ayan guys, isit aside muna natin siya. Yan, lagyan natin siya ng mantika. Bawang. Ilagay na natin itong sibuyas. Okay guys, sunod na natin ang ating na-marinate na beef. Guys, ayan guys, lagyan natin ng tubig siya.
Mga 20 minutes guys. Sa mainang apoy lang. Palambutin muna natin siya guys. Buksan ulit natin. Yes pa. So, lagyan na natin siya ng beef. Ito yung ating beef cubes. Guys, buksan ulit natin. Okay. Tignan natin muna guys kung okay na siya. Guys, lagyan natin ng sugar, brown sugar. Okay. Panuloy natin. Another 5 minutes. Ngayon guys, malambot na siya guys. So, lagyan na natin siya ng cornstarch. So guys, ilagay na natin ito ating broccoli with chicharon. Guys, takpan natin 1 minute. Ayan guys, sarap. Lagyan natin siyang bell pepper. Yan guys, okay na to. Patay na natin. Okay. Lambot. Very good.
Yan, ayan na guys. Sarap guys, ang lambot-lambot ng karne. Okay guys, let's eat.